Ayan uh, mapagpalang araw mga kaibigan Luzon, Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, sa ating pong mga kabisnes at mga kapapi. Kumusta, kumusta po kayo sa mampanig ng mundo. Sana po ay nasa mabuti kayo kalagayan. Ako po muli mga kaibigan si Taong Gala at sa araw na ito, isa na naman panibagong reaction video ang ating gagawin. Uh, kay So, pero bago po ang lahat mga kaibigan, kung bago ka lang sa aking tahanan, hilingin ko sanang nang pindutin mo ang subscribe button at bell button para kay ka Business, para po ka ka Business official, uh, papa din at syempre sa inyong abang likod. Okay. So, ito na nga po mga kaibigan. Uh, February 13 ngayon. Ado si kahapon. Kung inyo pong matatandaan, kahapon po ang kaarawan o birthday ni Bong. Ang malaking katanungan Kumusta na kaya si Bong? Ngayon, kumusta na kaya siya? So, matatandaan at makikita natin sa video mga kaibigan, ito pong video inyo pong makikita, ano po, ah uh, uh, atin pong titingnan dito po sa video na aking uh, pinanonood kanina pa. Dito po ay uh, nagkaroon ng uh, munting pag-celebrate uh, si ng birthday ni Bong. At kasabay po dito ay ang pag-alala ni Mr. Kabisnes sa mga panahon na kung saan ay natagpuan niya si Bong. Nakakatuwa ano kasi sapagkat sabi nga ni Mr. Kabisnes napakataas ng uh, IQ ni Bong, napakatalino dahil nung time na nagkita sila ni Bong, sabi niya ay hindi basta-basta, hindi mo basta-basta ng uh, kailangan batuhan ng katanungan si Bong dahil mayroon siya laging isasagot. Actually, gino naman si Bong, di ba? Sabi pa ngay nung panahon, yan, napakatalas ng kanyang pag-iisip. Yung bang parang pilosopiyang matutuwa ka. Ganon po si Bong. So, napakasarap ng ganitong klasing pag-alala sa birthday ni Bong at kasabay din po ay ang pagbibigay ng pagbabalik-tanaw ni Mr. Kabisnes dahil batid naman natin, mga idol, mga kapatid n'o, Balik na natin na marami po ang uh, talagang uh, nandyan pa rin, nagmamahal kay Bong. At ang isa po sa indikasyon na nakikita natin dito po sa uh, ginawa ni Mr. Kabisnes ay nariyan pa rin po sa puso niya ang pagmamahal kay Bong. Hindi po natin maisasantabi yan mga idol. Hindi po maisasantabi na talagang mahal na mahal ni Mr. Kabisnes si Bong. Matagal din na panahon na talagang nasa piling nila si Bong at hindi lang itinuring na kaiba kundi itinuring na pamilya. At ngayon nga po kahit wala na sa kanila si Bong ay kanya pa rin ipinagdiwang itong napakahalagang araw sa araw ni Bong. Masaya sana no? kung nandyan siya, di po ba? Pero sa dyan, ganun naman ang buhay. May mga pagkakataon na minsan, kailangan natin pagdaanan ang mga bagay na tulad nito. Pero isa lang indikasyon na nakikita ko na talagang sa ginawang ito ni Mr. Kabisnes ay tunay nga pong ah, mahal na mahal niya si Bong. Dito po sa pagbabalik tanaw, ako po ay eh, kangina ah, naghahalo ang aking emosyon. Uh, ah, nalulungkot at natutuwa natutuwa sa araw na yun sapagkat yun yung panahon mga idol na kung saan binago ni Mr. Kabisnes ang kanyang buhay, ang buhay ni Bong. Naalala ko, sinabi nga po ni Mr. Kabisnes dito, alam mo ang sabi niya, Nung time na hinahanap nila si Bong o nahanap nila si Bong, yun yung panahon na malungkot ang kabisnes sapagkat yun yung time na lumisan si Istong sa kanila. Nawala si Stong. Nagsulo si Bay, sabi nga niya, huwag kang mag Bay. Hahanapan kita ng magiging kapartner mo. At along the way, habang uh, nagmi-mission sila, nakita nga nila si Bong. Grabe yun, no? Uh, nung nakita niya si Bong, talagang nagtudo, maniubra siya. Maniubra siya na, balikan natin, balikan natin. Oh, talagang hinagilap niya si Bong para lang makausap. Sarap ng ganitong pak uh, pakiramdam. Kasi nakita mo yung lagi nating sinasabing unconditional love ni Mr. Kabisnes para kay Bong. Marami ang uh, mga nagsasabi na hayaan na si Bong, kalimutan na si Bong. Pero hindi natin maiwawag din na si Bong ay makaparte ng kabisnes. At ang mga bakas na iniwan ni Bong sa kabisnes ay hindi na yan, mawawala pa. Higit lalo sa puso ni Mr. Kabisnes, sa puso ni Mrs. Kabisnes, at sa puso ni Papa Dins. Sapagkat si Bong ay isang kapamilya. Kaya nga lang, may mga pagkakataon talaga na kailangan sundin kung ano po yung kanyang mga nilalaman ng kanyang kaisipan, nilalaman ng kanyang puso, kaya sa kasalukuyan ay hindi na po natin nakikita si Bong. Sana lang po, ano, para sa akin, sana ay masaya si Bong. Sana ay uh, Uh, maayos, maayos si Bong Sana po ay matupad ang kanyang mga kahilingan At mga naisin sa buhay Sana po, ganun po ang mangyari Pero sa nakikita ko rito Nakamatsyag lang si Mr. Kabisnes Nakatingin lang At syempre ang lahat ng mga nagmamahal kay Bong Ay nakatingin lang Mainam yun na hinahayaan mo na no? Napakaganda po ng desisyon na ganyan Hayaan mo na si Bong pansamantala Magliwaliw Hayaan mo na siyang mag, mamayagpag kung saan niya gustong magpunta, kung ano pa ang kanyang mga nais pang gawin. Dahil dito, maaaring makapagbigay ito ng aral din sa kanya. And hopefully, ang isa lang po sa dasal natin na sa dulo ng mga pangyayaring ito ay mapabuti pa rin ang kalagayan ni Bong. Yun naman ang dasal ng bawat isa. Eh. Kasi nga, hindi natin maisasantabi na mahal talaga natin si Bong. Although may mga tao lang na Medyo nagdadaramdam, medyo naiinis. Nandiyan yung pagka, parang ano eh, parang hindi may paliwanag na emosyon. Kasi maraming nagtatanong, bakit nangyari ito, Bong? Bakit nangyari, bakit nagawa mo ito sa kabusiness, no? Pero magpaganon paman, ang para sa akin, that is the part of destiny. Uh, partihan sa sa proseso ng buhay na lalakbay ni Bong. Kailangan marahit pagdaanan niya ito uh, para ma-realize niya ang mga bagay-bagay pagdating sa bandang dulo. Pero kailangan lang, ipagdasal natin na sana, yung realization ni Bong doon sa bandang dulo is maganda pa rin. Yung realization ni Bong doon sa bandang dulo is, nandyan pa rin yung happiness. Yung kasiyahan na gusto niyang uh, hanapin, yung kasiyahan na gusto niyang uh, arokin sa buhay niya, ay talagang makam. Dahil hindi natin maisasantabi na ang pag-ibig ng isang ka para kay Bong ay wagas na pag-ibig. Pero hindi naman pwedeng hawakan ni Mr. Kabisnes ang puso ni Bong. Kung kaya sa mga ganitong pagkakataon ay mainam na mga alaala -ala na lamang balikan yung mga masasayang mga araw na napagdaanan ni Mr. Kabisnes. Kahit pa paano, naging bahagi si Bong ng Kabisnes family. Bilitin happy birthday sa iyo, Bong! Sana, masaya ka sa mga araw nito sana masaya ka sa nagdaang birthday mo. Ako po muli si Taong Galang, mga kaibigan. Kayo po, ano po yung komento ninyo dito po sa Balik Tanaw ni Mr. Kabusiness. Comment down below. Kaparte po kayo ng vlog na ito. Pero bago po tayo maghiwalay, mga kaibigan, sana po ilalambing ko po sa inyo. Sa muli po, please do follow and support ka business family, sa business official. Ganon din po mga idol. Isama natin Papa Dins at siyempre ang yung abang lingkod taong gala. Isama namin po natin ang ating mga core actors uh, ng kabisnes na talaga namang walang sawang uh, nandyan para ipagtanggol ang ating kabisnes. Walang iba kundi si uh, anime, reality vlog, uh, anime reactors vlog. Nandyan po siya. Si Analisa Reality Vlog. Kasama po natin yan. Uh, Almenda Mix Vlog. Katangay uh, Vlog. anjan po si Kalingap Torak and of course andyan po si Ma'am plus Channel. So sana po mga kapatid ay inyo din pong bisitahin ang kanilang mga channel na patuloy na gumagawa ng reaksyon para po kay ka ang sa sumuporta po makakabigan, papagpalang araw, paalam, paalam sa mantala. Sa mga business na ah, makikisuyo po, baki suportahan natin si Taong Gala, no? Iyan oh, Taong Gala po. Iyan po ay uh, reactor ng Kabisnes Official at Papadins TV. Nagpaalam po 'yan mga kabisnes, ayo na ah, paki suportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, po. Salamat po na marami. God bless po.